Okay, good day mga kabyahero. Alright, today magdo-do-it-yourself tayo ng mic ng SJ6 Legend. Bakit? Bakit tayo maglalagay nun? Kasi pag nagbablog ka, na-try ko na sa una kong vlog, is medyo malakas yung wind noise. So, tatry natin na mawala yung wind noise na yon, or kahit sabihin natin mabawasan na konti yung wind noise na masyadong maingay kapag nagta-travel tayo. Okay? Pero bago ang lahat, kung bago ka sa YouTube channel ko, please like, comment, and subscribe. And paki-click na din yung ring button para ma-update ka sa bagong videos. Alright? Okay, welcome back mga kabiyahero. Alright, ang mga kailangan natin is yung helmet. Okay, yung SJCAM mic for SJ6, SJ7, which is compatible dito sa SJ6 Legend na camera ko. So, yung casing niya, yung mga tornilyo niya. Alright, so, and then yung chin mount. Yung chin mount ko pala, guys, KYT NFR ng Hansi Additive Solution. So, kinabit ko na siya. Okay. And, of course, yung gunting. Kasi mamaya magugupit-gupit tayo. Rubber band. Okay. And, meron ako ditong ginawang dalawang cloth. Tingnan natin mamaya kung mag-work siya. Okay. So, yun lang. So, simulan na natin, guys. Okay, guys. Simulan na natin. So, actually, iniready ko na lahat. So, yung chin mount ko, idinikit ko na. Kasi, simple lang siya idikit eh. Easy lang. So, tanggalin lang yung sticker, dikit mo lang siya, and ready to use na. Okay? So, yung mic naman, ang ginawa ko is, ipinasok ko muna yung mic para magkaroon ng allowance, para may pwesto ko, mas maganda yung nakalabas ng ganyan, para may pwesto ko agad kung saan maganda yung pagpepwestohan ng helmet. Okay? So, kasi mahaba yung wire niya, so, ipaikot na lang nyo sa loob. Make sure na sukatin rin nyo or tingnan rin nyo, baka kasi masyadong marami yung wire sa isang place. So, tumama sa ulo nyo. Parang masakit yon. Okay? So, ngayon, simulan natin. So, ngayon, ang pinipare ko is yung bulak. Okay? Yung bulak, tsaka yung tela. So, sabi ko nga, do it yourself. Try natin. Baka sakali mag-work. So, napansin ko kasi sa ibang vloggers, ganito rin yung ginagawa. Pero yung akin kasi hahaluan ko ng tela para mababawasan yung wind noise. So first, gagawin ko, yung telang yan, parang rectangle siya, tinupi ko lang sa gitna. Tapos lalagyan ko ng bulak dito sa gitna. Okay, pinagdikit ko lang. So, ito naman, yung para sa taas naman kasi. Kasi kung mapapansin nyo, meron siya ditong mic sa gilid, meron din siya sa taas. So, ang bala ko sana is iganyan muna. Okay. Tapos, tsaka ko papalibot yung itong yan. Subukan natin kung mag-work siya. Ulitin natin. Kasi medyo mahirap nga lang siyang tansyahin. Hindi naman ganun kahirap, pero sakto lang. Parang naglalaro ka lang. Parang bata ka na naglalaro ng kung ano yung... Okay. Okay. So, ganyan na nangyari. Okay? So, yan ang ginawa ko. Pwede kayong gumamit ng rubber band. Pwede rin kayong gumamit ng scotch tape. So, ako, lalagyan ko muna ng scotch tape. Pwede rin naman yung rubber band. So, pwede rin electrical. Pero ganitong tela, mas maganda yata yung micropore, yung pang hospital. Parang ka talaga nag-o-opera dito eh. Okay. Alright. Okay, parang ganyan siya. Tapos, yung excess na tela, kahit gupitin mo na lang siya para mas maganda kasi yun talagang malinis.
Kumbaga, yan. Yan! Alright. Okay, so mukha siyang malinis na mic. Tapos, syempre, nandito yung ano niya. Papasok mo siya dito. Try natin. So, ito yung medyo matagal. Kasi, paano ba sabihin? Medyo, yung bago pa kasi yung mic niya, yung foam. So, medyo matigas siya. Okay. Pero sana mag-work tong ginagawa natin. Pero hopefully naman mag-work siya. Tiyagaan lang talaga. Tiyagain mo siya. Pero dahan-dahan lang guys kasi baka mapunit naman yung foam nyo. Sayang. Okay. Feeling ko naman okay na to. Ganun lang guys. So, sabi ko nga, do it yourself, tiyaga-tiyaga lang. Try and try. So, hindi naman natin alam talaga kung mag-work. Kasi, based sa akin, ako naman, yung mic ko naman kasi is may Windnoise. Baka naman kasi yung mic nyo is mala GoPro na may yayamanin. Yun na nga, punit na nga. Pero okay lang yan. Alright. Pero konti lang naman yung punit. So, yun. So, ang gagawin ko is, papasok ko lang siya dito sa gilid. Kung mapapansin mo. Kasi merong ano. Kung mapapansin nyo, dito lang. Okay. Iwan ko lang siya dyan. Okay. Kasi meron namang mga lock dyan. Alright. So, may marinig kayong parang magkiklik. Yun. Nag-click na. Yun. Nag-click. Okay. So, hopefully okay na siya. Tapos, ito, napakasimple lang naman. Ito, is lalagay mo lang siya. Alright. Okay. Tapos ito, dito. Okay. Tapos, oo nga pala, bago ako makalimutan, kung gumagamit kayo ng SJ6, okay, ulitin ko, kung gumagamit kayo ng SJ6 camera, okay, gumagamit kayo ng SJ6 camera, ang ginawa ko kasi, wala siyang pasukan dito. So, ang ginawa ko, binutasan ko lang siya sa gilid. Alright, para makapasok yung mic. Yun. Pero all in all, wala kang masasabi dito sa SJ6 camera. Okay siya. Alright. So, ngayon, balik na natin dito. Pasok natin dito. Dahan-dahan lang. Okay. Tapos, yung screw. Yan. Okay. Tapos yun na. Ready na yung helmet nyo. Ito, pasok nyo dito. Okay, alright. Okay, yun na. Ang do-it-yourself na microphone sa loob. Okay, so malinis siya tignan kung mapapansin nyo. Okay. Yan. Hindi siya nag-focus. Pero yan, kung mapapansin nyo. Okay na siya. Malinis siya sa loob. Tapos ito. So, ita-try natin sa labas kung kamusta yung Windnoise nito. Okay? Alright. See you later, guys. Alright. Okay, good day, Byahero. Alright, another day. Okay, so ngayon, papunta tayo ng LTO. Magpaparehistro tayo dito sa Angeles. Alright, pero ngayon, imimit muna natin yung isa nating barkada dito, tropa natin.
malapit lang. So yun, titingnan natin kung makakatulong siya sa pagpaparehistro natin, mga tropa natin yan.